I am so very proud of myself. Ay, kay suod sa 2024. Wala pa yung taon ko na late sa akong trabaho, di ba? Proud kay ko, kay wala pa yung taon ko na late. Sa'yo taong kay ko nagikan. Crossing ko, bisag no walking. Wala, walking dira. Gusto ka madakpan ka? Dong? Basta gusto ka madakpan ka, dong? Sige, may, tanawas kami ka. Ano nga, sa'yo kay ko, proud kay ko sa rong galingan niya, sa'yo kay ko niin. Why traffic? Super early, nun sa buhok na mo dong, wala naman kag-wislight. Padong ako, doon ko sa akong trabaho, ano na. Kagikan sa Mingla, padong sa Ayala. Di ba, doon rayo? Manahanin-hanin pang buntad, bindot pa kayo, panimuta sa... Kinesambol sa mata, tarong na sa ng mata ni mo dong. Sige, kuha Jud, kuha nakuha na ni mo. Kuha, tarong magkuha, kuha na samin-samin gamay, gapo-gapo kuno hay. Di palang batik tag na gikan pa riya tag Mingla, padong tagayala. Super early kay ta, di ba? Abot mo ko sa Grand Sinya. Tiri ko ng trabaho sa Grand Sinya. Di natin isulti. Kay, kung sa atong trabaho, kay bawal na siya. Patong natahan na sa elevator, ni kamarutog saka sa elevator. At to rin sa third floor. Elevator, padong sa third floor, pasakat, padita pa na. Okay, ang third floor na, sa babaw, wala sa ubos. Saan man di ay? Sa maladong, wala siya po nakuha imong muta sa imong mata? Ha? Kadukay pagod, grabe. Dako agud ay ana mo taa nga, wala pa man nakuha. Okay na ka. Okay na jud na. Wala na jud. Wala na sambol. Man na ang sambol. Nakuha na. Abi pa lang, gimuta tag maayo na to ba sa tagtarong no? 8 hours sa datong tulog. Aw dili dai minus to di ay 6 hours ra. Mandali, third floor na ko. Salamat sa. I'm less. Na wala dito ko na may silent pa. Third floor. Chip. Morning, May. Hi, good Good morning. morning, Ma'am Kit. Hey. Oh, thank you. Folder tijo. Ano na kayo short folder tijo? Wala pa. Mag-remote kagahapon. Gi-remote kagahapon yung wala. Kaya kami, okay, folder siya. So, lalo magyapon ka. Hindi mo alam kung kaya sa folder niya, hindi pa katabaho niya, okay, tulog. Soldado ba ito? Relax na sa liha. Relax. Nanay niyo pikipi follow up. Akong bayang tiga hapon ba? Asa ka to ko bayang tiga hapon? Ano yung dahin? Wala, maulit na ako gahapon. Itong papalpag hotcake. Wala din nabalik sa mo doon? Wala. Sige mo, gawagon mo, na. Hindi, wala. So, kabantay ko nga naabot ng sistema. Minisi sa mo. Line na yan. Wala. Makera tami ay. Sa salulan.